Hello everyone. Once again, narito po ang Daily Tribune Now Spotlight. Tribune Now's Spotlight. And we have a special guest, but before that, I'd like to introduce myself. I'm Jojo Silvestre. I'm with Kathleen Smith. And today, we have a very special guest. Someone I've known for a long time, and versatile siya. He is a counselor. He is a current counselor of Kalibo Aklan. He's a poet. He's a computer expert, among others. Malalaman po natin. Si Counselor Phillip Yerro Kimpo of Kalibo Aklan. Welcome. Thank you so much for having me on your show. Good afternoon po sa ating lahat. Para hong artista ang ating bisita ngayon. Kulang po sa height. Artista naman siya at malalaman natin yan mamaya. That's true. But anyway, bago ka naging counselor, you were with ABS-CBN. Yes. What were you doing there? I was the editor-in-chief of ABS-CBN's tourism property, yung Choose Philippines. Siguro mas kilala niyo siya with the theme song na Piliin Mo ang Pilipinas. Yeah. So I served there for almost 2 years din. Pero yung public service, yung strain ng public service sa dugo ko, it goes way back even before ABS-CBN pa. Ganun. Bakit? Paano yan? Paano yan? Oo, kasi nga nagtataka ako, you had a good job sa ABS-CBN, ano? Yes. And then, bakit ako nag-resign? Oo, and then, ba't ka tumakbong konsehal? Yun din yung lagi tinatanong sa akin ng tao nung first time akong tumakbo. Kasi second term ko na po ngayon bilang counselor. So, nung first term ko, syempre, galing kang Maynila diretso ka ng Aklan. May mga incredulous people na, ano ba makukuha mo dito? Bakit ka magre-resign sa ABS-CBN? Ang ganda ng trabaho mo, umiikot ka sa buong bansa, nagtutour ka lang, nag-enjoy ka ng festivals, and then you suddenly exit. Yung reason po kasi noon, bago pa po ako nag-ABS-CBN, pwede ba akong mag-flashback? Maraming taon. Okay, pa-flashback ako. I graduated college 2006 mula sa University of the Philippines, Diliman. At you took up computer science. So, ang layo, di ba? Walang kinalaman sa mga pinagagawa ko sa buhay. So, syempre, ang Universidad ng Pilipinas, ang unang tinuturo rin sa mga mag-aaral niya, ay kailangan magsilbi ka muna sa bayan. Bago ka mag-enjoy sa buhay mo, no? Bago ka kumita ng pera, maglingkod ka muna sa bayan. So, pag-graduate ko ng UP, to the consternation and the irritation of some of my relatives, hindi ako kumuha ng permanent job. I consciously avoided taking a permanent job, yung 8 to 5 na good paying job, ikomsay. So marami kang pwedeng pasukan na programming work, di ba? May job offer din mula sa malaking company. So and excuse me lang, he's a graduate of the Philippine Science High School. So bongga talaga ito. Ituloy muna. Yun. So naging writer ako sa Department of National Defense. Wow. Part-time writer, a book author. Pero yun yung pangsustento ng buhay ko kasi ang totoong ginagawa ko, pinagkakaabalahan ko, I was the president for 9 years of LIRA. Yun yung pinakamatanda at premyadong samahan ng mga makata sa wikang Filipino. What does LIRA mean? Linangan? Mahaba. Linangan sa imahen, retorika at anyo. So, ang founder ng LIRA ay si national artist and now the chairperson of the NCCA, Virgilio S. Almario, also known as Rio Alma. So, sa 9 years na yon na pagiging presidente ng mga makata, nagkaroon din kami ng outreach program. Okay. Personally kasi, ayoko yung nandun lang kami sa mga kwarto, nagsusulat ng tula, nagbabasa ng tula. Gusto namin lumalabas kami sa lipunan, tinuturo namin yung tula, tinuturo namin yung communication skills, tinuturo namin yung paggamit sa wikang pambansa. So nagkaroon kami ng project, ang tawag namin dito, Pambansang Edukasyong Pampanitikan. Okay. It was originated by the president before me, si Miss Beverly C. Shout out kay Miss Bebang. Okay. Si Miss Bebang. Yes. The famous author. Yes, the famous author. So, siya yung nagsimula ng program. Nung nag-end yung term niya as president, ako yung nagpatuloy. So, in how many years? I think 6 years. Nakapagturo kami sa more than 3,000 teachers and students, mostly from public schools, across 35 towns sa buong Pilipinas. Saan galing ang pondo nyo? How were you able to fund? Actually, ang hirap po nung simula. Kasi,
mga bata kami, wagas mga makata. Oo. Pag nagsusot pa kami doon, medyo hindi formal talaga, nakachinelas lang, long hair pa ako noon. So it really took a while to get the funds. But we got the support of the Department of Education, yung mga counterpart LGU units. So lapitan namin sila, gusto niyo po ba magkaroon ng workshop, libreng workshop para sa mga teachers ninyo? Kailangan nila to. Tapos syempre nagkaroon din po kami ng funding sa National Commission for Culture and the Arts. Oh, how good. So doon na-instill sa amin yung service sa tao na more than serving the people through your poems, through your words, which we all know ay kailangan, sabi nga nila, the pen is mightier than the sword, but sometimes you still need actual programs on the ground to help people. So that program enabled our organization na mapangalanan bilang isa sa 10 accomplished youth organizations noong 2009, I think. 2009, 2011 pala, yes. So doon siguro na ano talaga naging solid yung desire kong makapaglingkod sa bayan. So habang nag-outreach program ako noon, in one of those days ay bigla na lang akong tinawagan ng ABS-CBN. Okay. No, isa sa mga taga ABS-CBN ang sabi sa akin, pwede ka bang maging editor-in-chief nitong Choose Philippines? So tinatanong ko nga bakit po ako? Meron ka ng kwan, ha? Fame, ha? Ay, hindi naman fame siguro. Yung tinatanong ko bakit po ako yung gusto niyo maging editor-in-chief? Sabi nila kasi bumabiyahe ka hindi dahil may pera ka. Bumabiyahe ka hindi dahil trip mo lang. Bumabiyahe ka hindi dahil mountaineer ka or athlete ka. Bumabiyahe ka because you want to render service to communities all around the Philippines, which is the essence of that property. Na gusto talaga nila yung advocacy na bumabiyahe ka, you change, you transform lives through tourism and through traveling. Hindi lang pasyal. Hindi lang pasyal. So yun yung naging ugat, no? Pagka-graduate ng college, hindi ako nagtrabaho ng maayos, naging freelance writer ako, naging NGO worker, naging NGO president. Yun ang dahilan bakit ako nakuha ng ABS-CBN. So yun, nandito na tayo sa tanong, bakit ako nag-resign sa ABS? I resigned 2015. 2016 ang elections. So according to the law, you need 1 year residency. 1 year pala? So May 2015 dapat, di ba? So nag-resign ako I think mga March or April 2015. It started as a joke. Okay. December 2014, meron po kasi kaming chess program sa Kalibo. It's an annual chess program na pinapataguyod ng aking pamilya. Okay. Pamilya po namin. So before politics, meron na pong chess program na 'yan. Tapos yung head nung program na 'yon na si Sir Wilfredo Neri, our sports officer of the province of Baclan, nag-joke siya sa mga tao. Papayag po ba kayo na pauwiin natin dito sa Kalibo ang batang ito, humingi tayo ng permission kasi kailangan natin siya sa Kalibo. Patakbuhin natin ang konsehal. How old were you then? Teka lang. 2040. 30? Yeah, I think 30. More or less. More or less 30 or 20 naman, 30 years old. 29, 28. So, ako nagulat ako kasi wala naman sa utak ko yung politika eh. Okay na ako magsilbi sa bayan sa pamamagitan ng pagsusulat at pag-workshop sa mga teachers ng libre. So suddenly bigla may ganito, the clamor got stronger. Yeah. Tapos yun nga kinausap yung head ng partido, tapos sabi ay yes, we have a slot for you. Madali ba magkampanya? Yun yung kung ka, stranger ka doon, ha? Although you're from there. Na-culture shock ako. Kasi prior to that, I was exclusively speaking in Tagalog in speeches. Pero as the months went by, nakantigo na akong maghambal Taklanon. Siyempre, ma-pick up mo na eh. Sabi nga kanina ni Sir Jojo, nagkaroon ako ng punto ng Taklanon. Dati wala naman yan. So, ang hirap kasi culture shock eh. We all know that politics is really, sometimes or often a dirty trade. No, marami pa ring katrapahuan sa paligid. How did you cope with that? Well, first and foremost, kailangan you will abide by, for me the 3 P's, prinsipyo, plataforma, at puso. Yun yung papakita mo sa tao eh. Principle, platform, puso. Then, right then and there, mag-decide ka kagad na no to vote buying. Even if it helps you win the election, pero dapat sa simula pala ng karera mo eh, hindi na. So you win or lose without buying votes. At fortunately, konsehal naman po yung tinakbo ko. 8 naman ang pipiliing konsehal. So, ano naman may tinatawag akong conscience vote.
Siguro sa walong Meron ito, naman. isipin nila, ito, meron tong platform, may principal to, may projects ito, may gusto tong gawin sa Kalibo. Sige, boto natin, isingit natin siya. And I really, tawag ko dito, yung market ko po yung kabataan eh. Anong place ka? Ito nga. Ito yung medyo nakakatawang kwento. My supporters back then were very vocal na, papasok ka. Siyempre, talagang gusto nilang makapasok. Hindi ako eh, but the ideals that I espouse. Okay, No? okay. The projects which were of course youth education, holistic youth formation. Sabi ko nga lagi sa platform ko, pag binibigyan natin ng atensyon ng kabataan, wag lang tayo lagi magpromisa ng basketball, ng sports. Kasi holistic yan eh. You have to take care of the mind, you have to take care of the body, and you have to take care of the spirit. Kaya nga kasama doon yung spiritual grounding. Lagi ko sinusuporta din yung mga faith-based na mga programs para sa kabataan. Dapat kompleto eh. So yun yung naging main platform ko. Fortunately, around 50% of the voters in Kalibo, which is the capital town of Aklan, ay kabataan. So yun kaagad, meron ka ng botante ng ganun. So syempre kinakabahan ka pagpasok ng eleksyon. Yung election is May 9. Birthday ko ay May 10. So, di ba, hindi mo alam, birthday gift ba to o disaster ito? Will this be my worst birthday ever? Syempre, babantayan mo sa radyo eh, yung counting. Yung mga unang pumasok na barangay, talo ako. Number 12 ako. So, yung aking then my girlfriend, now my missus, no, umiyak siya sa kwarto. Yung mga kamag-anak ko hindi makapaniwala. Pero a few hours later, yun nga, nalaman naman, lumusot naman ako. Number 7. Number 7 out of 8. But that was a very tough fight because that year, 8 po yung incumbent. There was walang vacancy. Incumbent lahat nung so pagpapasok kailangan may matanggal din na May natanggal nga. Meron natanggal at maraming pumasok na bata. So ito po yung nakikita nating trend since 2016 hanggang ngayon 2019, pabata yung nananalo sa buong Pilipinas. Anong masasabi mo sa may mga Yorme, may mga sino sa Pasig? Si Vico Soto. Millennial mayor. Yeah. Yes. Is this really the time for... Sabi nga, trend na sir. Trend. And I'm very excited to see those two young men really excel in their fields. Si Yorme, napaka-impressive. Binabantayan din namin siya sa Aklan. He's serving as our inspiration. Si Mayor Vico Soto, magkasama po kaming napangalanan as the 9 millennial politicians to watch for ng ABS-CBN. Konsehal pa lang siya noon. He was a councilor. So, sobrang inspired ako sa ginagawa nila. At alam niyo po, meron kasi kaming liga ng mga batang konsehal, legislators sa buong Pilipinas. Last 2016, hindi kami ganun kadami. Ngayon? Pero ngayon, parang dumodoble. So, ibig sabihin, bumabata yung Why do you think yung electorate is very much keen on voting these young mayors, young legislators? I think 2 reasons, no. First reason would be the sheer number of young voters. Dumadami na sila. And wala na yung dati na yung tatay, nanay, lolo, lola, sila magdidictate ng boto pababa sa pamilya. Ngayon, baliktad. Nung pagkatapos ng kampanya, nung nanalo na ako, may lumalapit sa akin nanay na, ay, ikaw pala si Phillip, binoto kita. Ay, salamat po, bakit niyo po ako binoto? Actually, hindi kita nakita eh. Sinabi sa akin ng anak ko, boto kita. Ay, talaga po. Bakit po, nakita ko rin po ba yung anak mo? Hindi ka rin niya nakita. Eh, bakit niyo po ako binoto? Eh, kasi nakita ka niya sa Facebook. Nakita niya yung platform mo, nakita niya yung sinasabi mong speeches. So, game changer talaga yung social media. So, that's one reason, no? Kasi yung kabataan talaga, more vocal. And lagi ko nga sinasabi sa mga kabataan, you are the most powerful generation in the history of the Philippines. Diba? So, one reason pala yun. Yung pangalawang reason kung bakit, I think the voters now are looking for candidates who they deem to be open-minded. Kung bata kasi, iniisip nila na mas madali itong makinig sa tinig ng tao. Whereas siguro kung medyo Jurassic na yun. I mean, pasintabi, di ba? Wala na ba akong pag-asa? Hindi. Jurassic na politiko. Hindi Jurassic Sir Jojo eh. Young looking ito. So, kung ganun na medyo trapo na talaga yung politiko, alam mo wala na yun eh. Pero yung kabataan, pwede mong padala niya ng suggestion, pwede mong bisitahin sa opisina eh. At syempre, nasa opisina yung bata kasi, bata siya eh, may energy siya,
struggling po, nandun siya sa opisina. Oh. So, nandyan siya lagi to make laws, to write That's laws, right. to go out into the barangays, to consult with the people. Ayun, and I'm very excited. No? Actually, hindi rin naman siguro maganda kung puro bata. Yes. Katulad sa amin sa Kalibo, we have the guidance of our elder statesmen and stateswomen. At kailangan pa rin namin yung advice ng mga mas nakakatandang legislator kasi sila yung nakakakabisado kung ano yung mga batas, ano yung naging problema ng Kalibo dati. Philip, I Yes. couldn't resist this question. Wow, ano kaya? Ito nakakatakot. Ang pagiging pogi mo ba ay advantage to to public service? I asked you that question. Sige. Hindi, ito, #real talk. Oo. Of course, you really share with the people your platform, your principles, your puso. Pero kailangan mo pa rin magpapogi. Yeah. Election okay. ito eh. I mean, 'di ba? Especially kung babae yung market mo, yung gano'n. So, syempre, kailangan magpapogi ka pa rin sa poster mo. Nako, you're not fair. Paano naman ang LG? Yes, oo. Yes, no, shout out to the LGBTQ community, lalo sa Aklan. I've been a strong supporter of really? the LGBT community sa Aklan. Meron kasi silang Queen of Aklan na tinatawag. Really? Maganda that's kung nice. makapunta kayo. Oo. So, tawag dito, yun nga, kailangan mo pa rin yun. Tapos sa kampanya, sinishare ko pa rin na dati ako nag-child actor sa... Yeah, tell us about that one nga. So, dapat di ko pala binanggit yun. Hindi, kasi... they should know na showbiz din ito. Bata pa po ako noon. Philippines. Grade school po yun no? Yun yung ang TV days. Yung ang TV, syempre, mga sikat na artista sila ngayon Sila siguro yung parang Team A ng ABS-CBN. Kami yung mga Team B, Team C, yung pinapasok sa mga iba-ibang shows ng ABS-CBN. So, I appeared in Hiraya Manawari, pati Siniskwela. Tapos, naging extra rin ako sa 143 ni Bossing Vic at ni Osang sa GMA7. Extra ako doon. Tapos, meron na ang offer na ako daw yung maging, ang tawag dito, hindi ko alam, hindi naman star host or whatever, the main character ng isang history show na binabalak noon ng DepEd. Okay. Hindi ko alam kung anong channel, kung government channel siguro yun. Basta ang naalala ko lang, grade 6 yun, pa high school ako, pumunta kami sa DepEd headquarters. Hindi ko alam kung sinong kausap kong mataas na position sa DepEd. And they were explaining to me the concept na, history show to, mag-travel kayo through time. Ikaw yung kausap ng parrot. Sabi ko, ano yung parrot? Sabi, yung parrot, computer-generated parrot. So mag-isa po ako doon, may kausap akong parang gano'n yung palabas. Pero nag-decide ako not to accept that. Kasi nakatanggap na po ako ng scholarship nun sa Philippine Science. And I wanted to focus on my studies. So it was easy for you to forget about. Oo, hindi naman ako na ano sa masaya mag-acting pero hindi ko siya tinrato na parang it is my everyday. It's my everything, hindi naman ganoon. Of your group, meron bang nagtagal? Wala rin naman yata. Wala. Kasi kami yung mga pang yung mga pang sinasabak sa kung ano-anong show din. Hindi kami yung main na mga artista ng parang Legends of Tomorrow lang ng DZ. Stars of Tomorrow. So yun. Hindi naman, Diyos ko. Saka, ko nun na maliit na very chubby na bata. Chubby ka nun? Ay, oo, sobra. Kasi, payat po ako nung nakilala ko ni Sir Chonchoy. Sa Baguio, sa workshop. Yes. Writing workshop. Yeah, let's go back first sa I'd really like to ask him what got you into poetry in the first place. Was there someone in your family who influenced you? Both my mom and dad, they are lovers of literature. Pero hindi sila exactly sumusulat. Yung lolo ko sa side ni mami, yun ay isang Makata. Nanalo siya sa mga contest sa Amerika. Pero actually, hindi ko nabasa yung mga tula niya. Nagkataon lang kasi nung bata ako, hindi kami masyado nag-TV sa bahay. 3 years old pa lang ako, binabasa ko dyaryo, history book. Ganun lang. So, nahilig talaga ako sa pagbabasa. Hindi ako makatulog hanggang ngayon, hindi nagbabasa. To the point na nagagalit yung misis kasi puro libro yung bahay. Hindi niya gusto yung... Kasi mahilig siya sa puno. Siguro, naisip ko, yung puno, pag pinatay mo, nagiging papel, nagiging libro. Ayaw niya makita yung libro kasi mahilig siya sa puno. So yun. Tapos, yung first attempts ko sa poetry, it's more of societal issues. Hindi siya yung personal na about love. More of, gusto ko talagang magtalakay ng mga problema sa lipunan. Ganun. Ayan. Why are you so woke? Diba yung sa language ngayon ng mga bata, woke Woke. Oo.
Sabi mo, young bat at your age, when you're dealing with poetry at that age, you should have been more focused on love, first love crushes, first kisses, like that. Pero societal issues daw yung ginagawa. Siyempre, lalaki, focus pa rin ako sa love. Nanligaw pa rin ako ng babae ng 3 years, binasted niya ako. Ganun bagay. Pero, kasi, subject matter for I did not live a wealthy childhood. I was, inalagaan ako na mabuti, nakapag-aral. Pero, naranasan ko rin na Lourdes, Quezon City. But my father, who is a retired senior state prosecutor with the DOJ, he was featured sa TV na rin as an honest prosecutor. Siya yung prosecutor na kakarag-karag na yung kotse niya. Wala siyang bahid ng corruption, kahit wine ayaw niyang tanggapin. So, naranasan ko rin na mag-promissory note si daddy para lang may pang tuition. Nung college ako, nag-working student ako. Nabubuhat ako ng mga computer sa pagitan ng 2 building. Paakyat para lang sa UP. Sa UP. So, isipin niyo, yung tuition na nga na UP, hindi ganun kataas. Kailangan ko mag-working student. So, tawag dito, nasa marami rin ako nakikita sa lipunan nga na hindi tama. Hindi tama. At bilang manunulat, ang responsibilidad mo ay isulat ito. Iulat. Yung tula ay ulat tungkol sa lipunan. Sino ba ang iyong mga ina-admire na manunulat? Makata. To be honest, hindi ako yung tao na meron akong paboritong makata. Ang ugali ko kasi, babasahin ko lahat. Sigurado naman ako dyan kahit 1 o hanggang 10 tula magugustuhan ko sa isang makata. So, wala akong favoritism. Pero, yung tao talaga na nag-shape siguro sa akin, nag-influence sa akin, would be the founder of our organization, si national artist Virilio Almario. And this love of country, yun din yung ini-espouse ko hanggang ngayon sa Sangguniang Bayan. Pag gumagawa ko ng mga batas tungkol sa buwan ng wika, tungkol sa pagpreserba ng kasaysayan at heritage ng Kalibo, yun pa rin yung naisip ko. Dala-dala ko yun mula sa lira hanggang ngayon. So, you've what's the term for that? You've made a lot of laws, I guess. Ano ang mga kwan mo? Ang mga bonggang sa batas mo? Sa batas. Yung very proud po ako sa, modesty aside, sa Kalibo, that I write my own laws. I write my own resolutions. I don't ask our staff to write it for me. Sabi ko, writer ako eh. So ako magsusulat ng sarili kong batas. Magvo-volunteer pa naman sana ako. Pwede rin naman. Pwede naman. So sa ngayon, nakapagpasa na po tayo since 2016 ng 140 measures sa Sangguniang Bayan. Resolutions and ordinances. Siyempre yung resolutions, mas marami yung resolution. So, lagi ko po kasing tina-target. Galing ako sa Manila eh. Nag-NGO ako eh. Naka-work ako sa mga national agencies. So, alam ko na marami silang libreng programa na pwedeng ibigay sa probinsya. Halimbawa, anong mga napadala mo? For example, yung Commission sa Wikang Philippine. Baka may nakikinig kasing mga dito, teachers, pati fellow legislators. Yung Commission sa Wikang Filipino, meron silang mga seminar workshop para sa mga teachers, students, government officials regarding sa paggawa ng komunikasyon, syempre sa wika, sa research. So, pwede nyo hingin yan ng libre. So, every year, sumusulat ako ng resolution para formal legislative measure siya, papasa sa Manila, babalik sa amin yung program. Yung isa rin po sa Dangerous Drugs Board na marami binibigay na tulong sa mga kontra-droga na seminar sa Kalibo. You're very active here, no? Sa anti-drug. Last May 2018, dahil po sa pagtulungan natin sa DDB, nagawa sa Kalibo yung National Youth Congress on Drug Abuse Prevention, which is up to now the biggest youth leadership event in the whole of Aklan. Ilang taon dumating? Was 200 from all over the country. Lumipad ng ambassador ng US. Of course, our dignitaries from the DDB, our congressmen, lumipad sila lahat. So, yun yung mga gusto nating resolution. Yun talagang, hindi ako mahilig sa infra. Pero meron din tayong infra na yung sa plaza, nagpagawa ng vibrant Kalibo na, yun, nagpapapicture ka, papaselfie ka. Pero more of sa, gusto ko yung knowledge-based. Hingi tayo ng project para yung kabataan, magkaroon sila ng knowledge. Bakit natin sila inaarmahan ng knowledge? Because we want a future na yung mga bata hindi na didiktahan ang boto nila. Na hindi na uso ang vote buying kasi wala nang pagbibilan ng boto. Kasi yung mga tao independent-minded eh. So, kailangan simulan natin sa generation na ito. So, eventually, sabi ko nga sa mga kabataang youth leaders ko, kung darating ang punto na lalapit ka sa akin, sasabihin mo sa akin,
ay sir, pasensya ka na, hindi tayo magkatugma ng opinion dito sa bagay na to. Kahit pa youth leader mo ako. Then I have done my job. Kasi you are now an independent young person. Right. Yeah. Diba? So, speaking of the ordinances, Oo. tayo po yung gumawa ng ordinansa na nag-create ng youth division sa Kalibo. Kasi beforehand, walang local youth development office ang Kalibo. Oh, wow. And it is a requirement of the law. Kailangan may youth development So, kung office sa kailan Kalibo. lang nagkaroon? Yes, last lang, napasa namin. So, it's working now? It's working now. Napapasimula na po siya. Then, one of the ordinances na ginagawa namin ngayon in the process of being finalized is the protection of our habol pinya. Ay, The pinya weaving industry of nga, Kalibo. Ayan. oo. Ay, may ready time props. Oo. Magmo-model kasi siya sa Travel Mart Yes. bukas. Yun po kasi ako po yung chairman ng Committee on Tourism ng Kalibo. So, You are. ito ang aking trabaho, Is ibibidang this- Kalibo. Is this, you're the chairman of the Committee on Tourism? Ng council, ng Sangguniang council. Bayan. Okay. So, this is one example of a pinya barong, no? Made from pinya cloth coming from Kalibo. But original ba ang Kalibo sa ganyan? Yes, sa Kalibo, we are proud of having three things. Okay. First, we are the home of the mother of all Philippine festivals, the Ati-Atihan. Oh. Second, we are the home of one of the world's best mangrove forests awarded by the United Nations, the Bakawan Eco Park, which we can discuss Really? later. Oh. And third, we are the home of the queen of Philippine fibers, yung pinya. Kasi usually akala natin nanggagaling sa Lumban, kung saan ini-embroider, pero yung tela po galing ito sa Kalibo. And Ayun. this is the result of painstaking labor by our weavers. Is this really pineapple? Yes, galing ito sa leaves ng isang variety ng pineapple. Yung Spanish, yung red pinya. So, mahadugong proseso ito. Ang problema, kahit maraming demand sa buong bansa, kahit internationally, the industry suffering, hindi na po protektahan yung mga weavers. Okay. Sabi ko nga when you wear a garment made of pinya, you exude an aura of royalty. But this royalty comes at a price. Kailangan itong paghirapan ng mga weavers mga workers, who are in the marginalized sector of society. So kami sa Kalibo ngayon, I authored a resolution protecting them, safeguarding them. Mabigyan ng mga incentives, yung mga bigyan ng i-recognize sa curriculum ng DepEd, ng CHED, ng TESDA, bigyan ng national certificate sa TESDA, magkaroon ng Pinya Village ang Kalibo, i-promote and i-declare ng UNESCO as a World Heritage, intangible cultural treasure of humanity ang Pinya. So, sana nga po na matuloy. Dear, no? Yes. This is tangible. Yes, but of course, when you say intangible, the practices involved. Okay. So, kasama sa farming, sa I weaving, the almost design, said, di ba? but darling. I think you said that. Yeah, sinabi niyo, sir. You already said that. So, yun. Yeah. So, yan nga po. So, binibida ko rin ang aming pinya fiber. When you go to Kalibo, at doon kayo bumili ng pinya, mas mura. Oh, okay. Kasi diretso galing sa sa mga weavers namin Kaysa dumaan pa sa mga intermediary sa Manila, kay sa Kalibo. So, gaano karami ang taong gumagawa ng ganyan? We don't have exact statistics, but they are dwindling. Their numbers are dwindling. Really? One reason is mas mataas pa yung nakukuha minsan ng mga weavers sa 4-piece sa program ng gobyerno. Bakit pa sila magtatrabaho nito? Ilang ilang araw ang gugugulin mo para sa isang tela. Punta ka lang sa 4-piece. Puso, Oo. So, gusto namin protektahan ito kasi sabi ko nga sa kanila, binibida sa tourism na tayo yung yung queen of Philippine fibers, tapos wala na tayong weavers in 10 years. So, what gives? Walang young weavers? Yun nga po, hindi na siya... Like other traditions, diba? Wala ring mga batang wala nang sumusunod. engage. So, through that ordinance, we want to ensure that this knowledge is passed on to the next generation. Pag-aaralan ba namin yan, ay libre lahat? Pwede, basta bumisita po kayo sa Kalibo. Ako ang inyong personal tour guide at driver sa Kalibo. Narinig nyo yan? Yes, oo. Promise yan. Hanapin nyo ako sa Facebook. Driver ako sa inyo. Ayan. So tell me about Boracay. You're the, ano tawag doon? The international transit point, the jump off point for Boracay Island. So nakikinabang ba kayo considering that doon muna bumababa, except sa mga nagdediretso? Yeah. Ilan ba ang dumadaan sa
Kalibo is the capital town of Aklan. Yes. Okay. So for example, itong Kalibo, nandito si Boracay. Okay. Boracay has its own airport, Katiklan. Yes. Pero mas maliit yun. So mas maraming flights yung dito dumadaan sa Kalibo. Siyempre mas mura yung yun ang advice namin ha. Pag kayo po pupunta ng Boracay, please lang daan muna kayo sa amin sa Kalibo at mas mura yung ticket sa Kalibo. Yeah. Really? Mas mura ang ticket sa Kalibo. Separate island kasi siya, sir, So, from the Boracay. hindi siya masyadong alam ng tao, iniisip diretso tayo sa Katiklan. Mahal ka nga talaga pag sa Katiklan ka. Mas mura pa kung nag-Hong Kong ka siguro eh. Oh, really? Especially Yes. pag peak. Pero wala naman silang off-peak na eh. Yeah, Talagang peak na throughout talaga the ang year, Boracay no? ngayon. So, Kalibo ka muna dadaan. So, every year, I think 1.3 million or so passengers pass through the Kalibo International Airport. But only 300,000 stay overnight in Kalibo, which means majority goes straight to Boracay. Nakikinabang yung mga taga Kalibo kasi yung mga workers galing sa Kalibo nandun sa Boracay, mga van drivers, etc. Pero if we can market Kalibo and build Kalibo into an independent, a self-sustaining tourism destination, then you have that 1 million. It is a tragedy right now, but it's also an opportunity. You have 1 million tourists to market to. So, kung yung 300,000 na overnight staying guests in Kalibo, madoble mo to 600,000, matriple mo to 900,000, then you can also double and triple the livelihood generated for the people of Kalibo. Hindi na nila kailangang umalis ng So what can Kalibo. they do or see in Kalibo? Ano bang Yes. attraction? So let Ayun. them Or- stay there. Thank you for that opportunity, no? So, yun nga, no? Every third weekend ng January, nandito po sa amin ang mother of all Philippine festivals, the Ati-Atihan Festival. Before other festivals, yan lang, ano? Yes, ito. Oo. We might not be the grandest because it's not a city right now, yung Kalibo, no? It's not. It's not, Okay, but okay. well, we're on the way to becoming a city. But it's the most spontaneous festival. Hindi siya choreographed. At Oh, any really? given second, not hour, at any given second, there are 1,000 drum beats Na pounding talagang- simultaneously. Ay, Kasi kahit sino pwede magkaroon ng banda, ng tribo. oo. And anyone can join. Kumari, punta tayo sa plaza, tayong tatlo. Ilan yan? 100. Mamili tayo kung ano yung music na pinapatugtog nila. Pag nagsawa tayo, lipat tayo sa kabila. Ha? Kung umiinom ka, pwede kang uminom, sasayaw ka kasama ng mga tao, wala namang nag-aaway. Kasi devotion din ito kay Santo Niño eh. Kung ayaw mo naman uminom, gusto mo lang manood, pwede ka rin manood. And it's the perfect complement if you're coming from or going to Boracay. Either way. Ati-atihan ka muna. Tama. At kung masyado ka nang naingayan sa ati-atihan, pwede ka nga pumunta dun sa one of the world's best mangrove forests, yung Bakawan Eco Park, which is a 220 hectare reforestation project. Eh, may Dati- makakainan ba ron? Sa dulo, pag you walk through the Oo. whole forest, So, imagine 220. na community project to Oo. from mud flats, kinonvert into a forest. Ang laki. Livelihood program para sa mga taga-barangay na yun. Oh, Sa dulo that's may good. restaurant, may sandbar, may beach. Maganda. Maganda May siya. sandbar. That's the key word. Correct. Sandbar. And ayokong pangunahan kayo kasi kailangan mapuntahan nyo mismo. But I have been bringing guests there. Na sa una, jaded sila. Ang dami lang nakitang ganun eh. Na sandbar. But at the end, they will say, oh, this has been a very inspiring, touching event for me. Yung paglakad na nandyan yung mga puno na alam mong tinanim ng mga tao. Ilang minutes yung lakad na yan? Kung ako o ikaw, joke lang. Joke lang. Kilala niya ako. No? Kilala niya ako. Kilala Joke lang. namin kayo na, Joke lang. sir, kami lahat. De, pero at a leisurely pace, pwede na yung one... Sorry. Para naman. At least, hindi niya nakalimutan. Ano? 1 hour, pwede na yan. Papunta. Mas mag-relax ka doon. Minom ka ng buko juice. Kumain ka ng wood kalam. Tamilok. Ay, wow, yeah. I've always heard about Tamilok. Yes. Pero I've never tasted Kilawing it. tamilok. Talaga? So straight from Masarap? the twig that was, Oo. yan. You've tasted it? Nabalita mo lang din. Ano pala ko lang din. You should taste it, ma'am. Yeah. Oh. Ako po yung magbubukas ng ano para sa inyo. Laki naman ng shell, ng
Ano siya, nasa loob siya ng kahoy. Kahoy. Oo, para siyang uod na mahaba, pero it's technically a species of clam. Talaga. Yeah, parang siyang woodworm. Yeah. And you eat it raw. Yes, Raw. walang luto-luto yan. Sarap. So, di ba, merong experiences sa Kalibo. But you can't bring it to Manila, no? No. Hindi na Masisira siguro, ang freshness. Ano siguro, ibaba natin sa suka. So, maraming, saka yun nga outside of Kalibo, there are lots of other tourism destinations. May mga Na andun lang. andun sa tabi-tabi. So it's a perfect complement. Tapos nakakapumunta sa Boracay, which is one of my main goals in the next few years is to increase Kalibo's tourism potential by directly marketing sa cities with direct flights to Kalibo. Advantage kasi ng Kalibo, may direct flights to South Korea, China sang katutak, yung dumadaan Chinese tourists sa amin. So if we can get that market, kasi paano mo nga naman i-market tapos na itinerary nila? Yeah. Bago pa sila umalis ng Beijing, tapos na yung stay nila sa 4 nights in Boracay, wala nang extra night. Arrange na lahat. So sabi ko, dapat pumunta kami sa Beijing, pumunta kami sa Incheon, pumunta kami sa Singapore, sa Taiwan, i-market yung Kalibo, insert 1 or 2 nights sa Kalibo. Sama kami. Yes, of course. Media coverage. At yun nga po, yung Philippine Travel Mart sa mga live viewers po natin. Tomorrow, until September 1, Sunday, Friday, Saturday, Sunday, sa SMX Convention Center, the biggest travel fair in the Philippines, Philippine Travel Mart. And Kalibo will be there for the 3rd straight year. Kasi yun po yung pinasa natin sa resolution. So ilang araw yan? 3 days. 3 days. At magmamodel po ako bukas. 3 days yung makikitang best looking counselor in the country. But maybe short. Bit short. Maliit eh. Anyways, ayun. Binata ka ba? Sabi ko nga, may misis. Oo nga pala. Ano? I keep forgetting. No, because that's what you want to think. Tell me, paano ko na-meet ang misis mo? Because at one point, he was the most eligible Bachelor of Philippine Arts and Letters. Now, can I quote you on that? Of course. On my cover photo, then, past tense. Yung misis ko po isang flight attendant. Taga sa amin din sa Aklan. Nakilala ko siya sa Kalibo. Hindi sa air. Hindi sa air, no? Yung nga tinatanong tao, sa aeroplano mo siya nakilala, hindi. Sa Kalibo. Ay, mga, chat, ganun. Pero actually, yung start ng kwento niyan, nagkaroon kasi nasunog sa Kalibo. I was on an outreach program. Ayoko nga ng pagiging trapo na pag namimigay ka ng goods, ipopost mo sa Facebook. Pero sinabihan ako ng mga tao, gusto mong manalo, kaya mo ipost sa Facebook. So, pinost ko sa Facebook. Tapos nakita niya yun, nag-message na siya na thank you na may mga katulad mo pang kabataang tumutulong sa bayan. Yun na nagsimula yung... Sa lahat na nag-message sa'yo, bakit siya? Hindi ko nga rin alam Black yung profile picture niya noon. So wala kang idea. Hindi ko, basta nagkwentuhan kami. Tapos, talaga, you didn't even know she's beautiful. Talaga, fated. Siguro. Kaya nga... At saka like attracts like. Wow. Diba? Sa bagay, hindi rin siya katangkaran. So, like attracts like. Let's shift, no? Okay. Meron pinag-uusapan na I'm not really very much aware of this, no? Pero yung tungkol sa teaching of Filipino. Yes. Okay. Ano ba ang issue ngayon? Parang gusto na lang alisin yung Filipino. And since you're a poet, what can you say about this? Sa college lang naman yan. Yeah. Of course, I'm not in favor of that, no. Bilang pangulo ng isang samahan dati na ang tinataguyod ay yung wikang pambansay, hindi. Kahit nga sa Sangguniang Bayan ng Kalibo, sumulat po ako ng mga resolusyon na nasa wikang Filipino. And that was the first resolution written in Filipino sa history ng Kalibo. So sabi ko nga, pwede naman, magandang tulay ang wikang Filipino sa iba't ibang wika ng bansa. Pero kung yun talaga yung magiging desisyon ng pamahalaan na tatanggalin ng Filipino, then we need to come up with ways to strengthen na lang yung use ng wikang pambansa. And not just the wikang pambansa, pati yung mother tongues natin. Kasi kunwari po kami sa Aklan, people assume that we speak Ilonggo. Hindi pala. We belong to the same island as Iloilo. Yeah. Pero iba yung mother tongue namin. It's Aklanon. Actually, we don't spell Aklan with an L. We spell it A-K-E-A-N. Aklan. We have a different way of saying it. Parang nagsaslide. Yeah, parang ka nabubulol. Aklan.
So, sometimes magiging disadvantage mo yun na pagdating mo sa region, hindi pa nga ikaw yung regional language. So, kailangan rin namin protektahan yung sarili naming wika na Aklannon. So, yun naman, no, I guess, yung wikang pambansa rin naman, ang ultimate goal niya ay lahat ng mas maraming salita galing sa iba't ibang languages aside from Tagalog, mapasama sa wikang Filipino. Dapat, yun naman talaga yung mangyari. Ayun pala. Okay, another thing. You mentioned this a while ago, pero paano ka ba na-involved naman sa anti-drugs? Oo. Paano ba nag-umpisa yan? Because I don't think that was one of the things you were doing before. Wala talaga, no? Kasi ang pananaw ko sa kontra-droga, sa kampanya laban sa droga, education campaign, we're not talking about tokhang or we're talking about the youth. Education campaign for the youth. Anything that is productive for the youth is actually a kontra-droga activity. Hindi naman kailangan mag-workshop lagi tungkol sa kontra-droga, hindi kailangan may fun run sa kontra-droga. Kung mag-hold ka lang ng poetry workshop, painting workshop, calligraphy workshop, lahat yan ay paraan na para mailayo mo ang kabataan sa droga. So, nagkataon lang po na I have been friends with the executive director of the Dangerous Drugs Board, si Sir Earl Saavedra. Okay. And he was with the NYC dati. Commissioner siya ng NYC. And you were part of... I was a National Youth Parliamentarian. I was a beneficiary of one of the programs of the NYC. So doon kami nagkakilala. So when I went, I got home to Kalibo, naging konsehal nga ako. Sabi ko nga sa inyo, ang gusto ko talagang gawin, yung mga project galing sa Manila, dalhin sa Kalibo. Para ma-expose naman yung kabataan ng Kalibo. So isa siya sa una kong nilapitan. At ang in-offer nga niya, ito, gusto mo ba ito mga anti-drug project, ganyan-ganyan. And then, apparently, nagustuhan nila yung performance namin sa Kalibo in hosting the National Youth Congress on Drug Abuse Prevention. So, dahil nagustuhan nila, ang isa po kasing sponsor no na US Embassy. So, the US Embassy, the Narcotics Division, Anti-Narcotics Division, headed by Sir Brandon Hudspeth, they sent me to the United States for additional training last year. Gaano ka katagal doon? Actually, 7 days lang. Orlando, hindi ako nakapag-Walt Disney. Nandun ka na pero okay na trabaho kasi. Pero it was a conference? Yes, it was, the Training Institute for Anti-Drugs sa US. Every year, meron silang ginagawang ganun. So, ano natutunan mo doon at in-apply mo sa ano? First, we need to... Ang atake kasi natin dyan, we build community coalitions. Kung saan kang locality, gawa ka ng community coalitions against drugs. When you say community coalition, hindi dapat ito government-centric. Government is part of that, but it is really an involvement of all sectors of the community, from the religious, the youth, the barangays, and so on and so forth. So, ang task ko po ngayon ay gumawa ng community coalition sa Kalibo at sa Aklan. Yan. So maybe pag baka makabisita kayo sa Boracay November 3 to 7, we will be holding the National Training of Leaders. We will be hosting that in Boracay Island. Yes, so maybe you can drop by, you can do a story about Boracay's resurgence, the ATIS in Boracay, and of course yung anti-drugs program ng bansa. So how is Boracay? Boracay is very beautiful. Dati pa man maganda siya. Kahit pa may mga issue nung basura, nung sewage, maganda siya. Ewan ko lang kung biased ako. Syempre, bata pa lang ako. Nagbo-Boracay na ako eh. Boracay is not a luxurious place for me. It's a child's playground. Grade, ano pa lang ako? Grade 2? Grade 1? Nagbo-Boracay na ako. Nakita ko yung Boracay na wala pang kuryente. Nakakatulog pa ako sa front beach yung walang aapak sa na turista. Na-enjoy ko yung Boracay. Na-experience ko yung maraming sides ng Boracay. Na-experience kong ikasal sa Boracay. Na-experience kong maging turista sa Boracay. Na-experience kong mag-Santa Cruzan sa Boracay. Kasi si Mrs. ang Reyna. Reyna sa Boracay. Ako naman yung konsorte niya. Nung boyfriend ka pa lang? Nung boyfriend pa lang. So, nag-ano kami. Nag-Santa Cruzan kami sa White Beach. Tapos, diretso sa main road. Na-experience ko rin syempre yung mga days na what happens in Boracay, stays in Boracay, yung pagiging binata, lahat na-experience ko. So, I really, really love Boracay. So, doon nagsara siya, we were very devastated. Syempre, hindi naman kasi natin alam noon kung totoo yung 6 months lang. Okay. Diba? Sabi ko, 6 months. Syempre, we don't know for sure. But when it reopened, para sa amin at least for me personally, naging sulit yung
Yung closure pagsara. niya, maganda yung naging effect sa Boracay. For example, if you've never been there, dati yung mga hotel, next time, kaya biniimbita kita sa November, kayo. Front beach, ito yung hotel. Yung white beach sa harap ng hotel, may mga seats. Yeah. So, feeling mo, parang, okay, hindi ako pwede dito. Doon ako sa tubig kasi may hotel dito eh. Pero ngayon, wala na lahat yan. So, the beach is back with the people. Kahit sino, kahit saan. It doesn't matter, tumapat ka dun sa pinaka 10-star na hotel. Yes. Kasi ang beach yan para sa tao. Ay, nice. So, nag-improve talaga siya. So, they did well in cleaning it up. And ongoing pa naman yun kasi hindi pa naman lahat ng daan ayos. Pero I think, makukumpleto rin naman yun. Sino ba ang original inhabitants ng Boracay? Of course, yun nga yung contentious issue, no? Of course, we are recognizing the Atis there. Oo. Siguro ang tawag, mas kilala, sa mga Tagalog, mas kilala, Ita, di ba? Pero sa amin, Ati po, ATI. But then, of course, there will be some Aklanons, local Aklanons na magsasabi na yung indigenous Aklanons naman yung nakatira doon. Pero, regardless, kung ano man, Aklanon, whether Ati or Aklanon na of the Malay roots, no? Basta taga-Aklan. Kasi ang naging problema rin po sa Boracay, dumami rin yung mga negosyante na hindi Aklanon na sila ay nakikinabang sa isla. Tapos pag magsasara yung Boracay na mga workers Aklanon, yung mga workers yung makakawawa. So yun lang naman din yung kailangan din sigurong ayusin doon as time goes by. So how was it like for them nung nagsara? Yes. What did the DNR do to help them? Marami naman naging programa yung gobyerno, no. Mas kabisado yun ng provincial level. Pero kami sa Kalibo, I remember writing a resolution addressed to TESDA, to DOLE, to asking for stopgap measures na pwedeng bigyan ng livelihood programs muna, paaralin muna, certificate courses for the next 6 months. At yung TESDA naman ay nag-respond, no? Nagbigay sila ng mga libreng courses para sa mga kalibunhon na affected ng Boracay closure. Kasi talagang namulubi yung mga taga-Kalibo. Dati yung mga tricycle driver namin, kaya ng 6 na balikan. Nung nagsara yung Boracay, isa na lang. So kung 100 pesos yung bawat balikan na yan, then that's 500 pesos na. Grabe yun. That's a big loss. Yeah. Philip, let's shift gears again. Okay. What do you do for your pastime? Pastime? Ano ba? May panahon ka bang magliwaliw, mag-enjoy to mga... Actually, parang wala na nga rin eh. Wala na eh. So, I just make sure that I am able to read a few pages at the start of the day and to end the day bago matulog. Pages of what? Pages of... Ngayon na binabasa ko si Sigmund Freud. Si Freud. Interpretation of Dreams. Okay. And of course, the usual baby books kasi anytime. Expecting. So, alam mo naman, pag nagbabasa ka ng, mahilig ka magbasa ng libro, studious ka rin sa paghanap ng mga baby books. Anong magiging pangalan? Hindi ko, wala pa. mag-gender reveal pa kami. So, hindi ko, social, parang artista. Gender reveal. Wala pa. Hindi pa namin alam kung anong gender. And of course, Bible passages. Kailangan before the day ends. How do you feel about being or becoming a father in a matter of months? Anong feeling mo? I guess it's the same feeling that many fathers-to-be experience. Yung same, nagkakasabay na excitement and anxiety. Anxiety because you will be the breadwinner. You need to really look for sustenance of your mother and the child. Diba? Yung oras mo pa. Syempre, ikaw yung magpapalit ng diapers ng bata, magigising-gising. Mag-iiba lahat eh. Hindi ka na rin makakapagbiyahe masyado. Pero syempre, para lang naman din yung pag-aalaga ng bayan eh. Kailangan patunayan mo muna yung sarili mo na maayos mong maalagaan yung pamilya mo bago mo masabi na kayang-kaya mo maalagaan yung bayan. At least for my part, that's how I look at it. It's about responsibility. When you're given a duty, then you need to fulfill it because it is a sacred duty. So, paano na ang poetry? Yes, exactly. I read my mind. Exactly. Poetry. Actually, tinatapos ko na ngayon yung libro, unang libro ko na mga tula. Nakalimang libro na ako, pero puro na lang commission work. Wala yung sarili kong literary output. Sino magpapublish? Ano yun? Like, what can we expect from that book? Sino magpapublish? UST? Ano? Wala pa akong pinagpapasahan eh. Kasi I'm short of 3 poems. Pero Filipino siya. Libro sa Filipino. Tapos ang isa pang libro tinatapos ko, compilation ng mga essays in English.
Personal essays. So, dalawa. May mga personal essays ka? Yes. What kind of personal stuff do you want to know? Personal, yung book niya, magiging book niya, I think parang personal kasi yung the others are commission, sabi niya. Commission kasi yung iba, yung nakapagsulat na rin ako ng coffee table book. About all those places about there. Aklan, about Malay. Alam mo, you're so busy, ipasa mo na lang sa amin next time. Uminging ako ng racket sa kanya. Kailangan ko ng pang-diaper at pang-gatas ng bata. But seriously, is writing poems easy, difficult? How does one? It's a very controversial question. It's seemingly innocent, pero actually contentious siya sa literary circles. Kasi supposedly writing is a way of expressing yourself. Pero pag na-engross ka, na-immerse ka sa mga formal literary circles, syempre may mga requirements kung paano magiging maganda ang isang tula, paano ba siya magiging kakaiba. Hindi na ganun kadali bigla ang tula. Kasi meron ka ng standards na kailangan, ganito, ganyan, mali, umulit ang image. Pero kung gusto mo lang gawin ang tula, ang pagsusulat bilang expression ng sa sarili mo without minding all others, then I guess it's easy because it should be a way to express yourself first and foremost. Pero yun nga lang, kapag tula, iba kasi ang tula meron kang sinusunod na brevity, kailangan magandang image mong gagamitin, kailangan hindi pa siya nagagawa ng iba. Tulad na lang kung magpapaka-Picasso ka ngayon, pero ang painting may kamukha ni Picasso, yung mga ginagawa niya, wala ka ng innovation. Okay lang, pero you're not innovating, you're not, really pushing the art. Kapag nagsulat ka ng tula tungkol sa akin, anong sasabihin mo? The fountain of youth. Cliche yan Start pa lang yan. You start with the cliche, then you contort. Loko. So, yes. Let's wind up, no? Okay. Your organization was an award winner. Yes. So, anong advice mo dun sa mga leaders ng mga organizations ngayon na gusto rin namang manalo or ma-recognize? May really in one nutshell, don't look for the award. Because once you pwede naman yun you work on this project because iniisip mo may award sa huli. Okay naman, you can pull that off. Paano pag hindi mo nakuha yung award? Then your project is what? A hollow project? A meaningless project? Maybe you've helped people along the way, pero sa loob-loob mo, nangingit-ngit ka, hindi ka nanalo ng award. Para lang po yan nung nagsusulat pa ako yung mas immersed pa ako sa literary circle sa Manila. Never ako nanalo ng Palangka Award. Okay. Never. Ilang years. Masakit yun supposedly, di ba? So at a certain point of time, I stopped yearning for an award. Okay. And then, sabi nila, may Maningning Miklat Poetry Award, which is one of the major prizes in the Philippines. Sabi ko, sige, maggusulat ako para dito, hindi para manalo yung award. Siyempre, kung manalo, di maganda. Pag hindi, at least nakagawa ko ng tula. Gawin ko na lang siyang goal na makasulat ng ilang tula. So, I wrote 12 poems in 5 days, 10 days. Wow. Nanalo siya ng grand prize. Kung kailan din ako naghahanap ng award, nanalo ng award. Pero Philip, di ka naka-attend, ano? Hindi ako naka-attend kasi nasa Rojas ako noon, giving my first ever speech sa tourism. Naman. So parang okay lang at least, 'di ba? So yun, kung kunwari kami sa Lira nung nag-outreach program kami, hindi namin talaga inisip yung award. The funny thing is, the main reason why we joined that award was to raise funds in order to pay our debts. Kasi kulang kami sa pondo Sabi namin, ang dami nating hindi ma-liquidate dito. Ito 50,000 yung grand prize sa award. So sumali lang kami. Tapos hindi namin alam, marirecognize pala kami. Kasi yung kasama naming winners, yung iba doon yung volunteers sila, taga Zamboanga. At namamatayan sila ng volunteers because they work in a war zone. Kami nagtuturo ng tula of all things. But the judges saw that what we were doing was relevant to society. Yes. To keep alive our tradition, to keep alive our spirit. Kasi kung wala na yung tula, ano pa yung espiritu mo? Sa ibang bansa, yung mga mamamayan nila doon, tumutula. Aware sila kung sino mga poets sila. National heroes ang poets sila. Pero dito sa atin, hindi masyado. So, I guess, that's one of my dreams na ito namang ating bansa ay mas maging appreciative pa, lalo sa art form, sa lahat ng uri ng art. You know, we just celebrated the National Heroes Day, no? Yes. So, anong uri ng kabayanihan ang masasuggest mo sa ating mga kabataan? How can they be heroes today?
Okay. or young people like you? That's a Miss Universe question. Oh. I can go with the Miss Universe answer to, pero ganito. Yeah. Saktong-sakto. Hindi scripted ito. Hindi ko alam na, hindi ko sinabing tanungin mo sa akin yan. Kasi a few days ago, National Heroes Day, I was invited to be the inducting officer of the little mayor, little vice mayor, little councilors of the town. Kasi every youth celebration, Linggo ng Kabataan, nag-elect yung mga youth leaders ng sarili nilang mayor, vice mayor, konsehal. Katatapos lang ng linggo. Tapos lang. So ako yung inducting officer nila. Tinanong ko sa kanila, alam nyo ba bakit holiday ngayon? Alam naman nila. National Heroes Day. Sinong paborito mong bayani? Siyempre, Bonifacio, Jacinto, Rizal, Mabini, ganyan. Sabi ko, buti na lang walang sumagot sa inyo ng Iron Man, Spider-Man, Superman. Pero if ever na yun ang sinagot nyo, well, you can always be a hero without shooting laser rays out of your eyes or turning invisible or, flying. You just need two things to be a hero in this world. You need this and this. So sabi ko sa kanila, ano to? So you need a big heart. Big heart to help other people. Kahit nahihirapan ka na, sacrifice, tulong ka lang ng tulong. Ano ito? Big mind? No, pangit yun, malaki ulo. So, ano yung kailangan mo pag-utak naman an open mind? Not necessarily na matalino ka from the get-go. No. You can always learn from other people if you have an open mind and a big heart. So, nire-remind ko lagi yung mga kabataan na laging ina-attribute kay Dr. Jose Rizal, kabataan ng pag-asa ng bayan. But maybe we can shortcut that statement, ang kabataan ng bayan. When you say pag-asa, it is a hope. And hope pertains to the future. You're saying that, kabataan, antay ka muna ha. You wait for your turn para ikaw na yung magbago ng lipunan. In the age of social media, the youth can change society now. Kahit bata ka nandun sa malayong bundok, pero may signal ka, nag-YouTube ka, naging viral ka, you're already impacting the lives of millions of people around. So the youth today, they are the most powerful generation in the country. They can do a lot of things. Kahit 10 years old pa lang sila, pwede nilang baguhin ang lipunan. And that is a great form of heroism. Hindi mo kailangan magpabaril sa luneta. Hindi mo kailangan mamatay, maging martyr. But we need to experience our little deaths every day through our sacrifices, to our hardships. Pinagpapalit tayo. Sabi na mag-enjoy tayo, itong gagawin ko, maglilingkod ako sa bayan. Mahirapan ako kahit wala akong pera. It's a little death. Pero sa little deaths na to, nabubuhay natin yung mga tao sa paligid natin. Tama naman. Ngayon. Kaya ikaw, nakaka-impact ka by being here. Hero po. Seryoso na yung sinabi ko. Tapos ganun yun. Hindi kasi, ibig niya sabihin, you don't have to die, di ba? But we have our little deaths, di ba? And these count. Yeah. Little deaths? Ano yun? Sabi ko, pakata yung garap mo. Oy, dear. Yes. Your message to dear naman ngayon, ha? What is your message to other young politicians? Tulad nila Vico. You know him personally, di ba? Tapos all the other young politicians, ang dami na ngayon. Yeah. Anong message mo? To be like you? No, I want to be like them. Okay. Di ba? Which is the good thing, no? It should never be a game of who's better. Okay. Hindi dapat nagpapataasan ng ihi. Okay. Kumari, ibang lugar ka, ako, kalibo ako. I want to learn from your town. I will be open-minded and I will be humble enough to approach you. Pwede bang mahingi namin yung project ninyo? And please help us naman. Ikaw bilang yung young leader, kung may humihingi rin ng tulong sa'yo, pakitulungan naman yung ibang bayan na hindi pa nagagawa yung best practice ninyo. Kasi eventually, kayo-kayo rin naman yung magtutulungan eh. Basta yun lang, sa mga kabataang politiko, ayokong gamitin yung politiko eh. Kabataang lingkod bayan. Lingkod bayan, ha? It's just, the tough part is to avoid falling into trapo mindsets. Kasi minsan hindi mo maiwasan yun eh. May bureaucracy, andyan yung paligid mo ng tao, minsan pera ang naiisip. Pag nakikita politiko, pera to. So kailangan mong iwasan yun. Siguro rin, politicians come and go. Hindi forever ang isang politiko. So kung may gusto kang gawin sa bayan mo, you need to institutionalize your projects through legislation. Habang nandyan ka ba, gawin mong ordinansa, gawin mong batas, para kahit wala ka na dyan, yung espiritu ng adhikain mo,
buhay na buhay sa bayan mo, mapapagpatuloy ng ibang mga politiko. Okay. Very well said. What is your dream ba for Kalibo? Short-term dream for Kalibo is to become a city. Oo. Kasi ngayon, town pa lang po yung Kalibo. Why does it have to be a city? Well, pag city ka kasi mas mataas yung IRA na ina-allocate ng national government sa'yo. Okay. You can do a lot of projects for the people. Maraming mabuti Yes. magagawa. And yung long-term dream for Kalibo is for it to be a model town in terms of ecotourism. Pinupuntahan siya ng tao. At yung mga tao sa Kalibo, hindi kailangan mayaman, but they live well. Nakakapag-aral yung mga anak nila. They're literate. They appreciate the arts and culture. They appreciate their own heritage, their own culture. Para naman pinagmamalaki rin ng buong bansa kung ano yung nanggagaling sa Kalibo. Tama. What is your dream for your country? Grabe. Miss Galaxy. Mr. Galaxy. Mr. Galaxy. Mr. Galaxy. Mr. World. A dream for the country, we all share that dream. For the country to be better. Even to progress with every passing day. Diba? We cannot change a lot of things in one snap. Parang si Thanos na isang ganyan lang, tapos na. No, we need to take it one step at a time. So, ang kinakatakot ko lang, baka pag dumating ang space age, ang Pilipinas, hindi tayo nakakasabay sa ibang bansa. 'Di ba? We do not have our own industry. May law na Yes, sana. Kaya ko na nabanggit yung space age because baka naman yung Pilipinas lagi lang tayong nag-a-aspire na kaya natin to, okay na to. Dapat dumating yung point na we want to excel and we want to really be the best in the world. No, hindi lang tayo kontento sa nanalo tayo ng ganitong contest, nanalo tayo sa ganito. No. We should really aim to be a very great nation. And being a great nation involves having people who are really human people and humane to all members of the society. Lahat ng tao, pati lahat ng hayop, dapat we are humane. As Mahatma Gandhi, I think, said na the greatness of a society is measured in how we treat our animals, sometimes yung mga nakakalimutan nating members ng lipunan. So, dapat lahat ng nasa paligid natin, kalikasan, tao, hayop, ito ay ginagalang. At sa tingin ko, ito rin naman yung ginusto ng ating mga bayani na sina Andres Bonifacio, Emilio Jacinto, nung sila ay nasa Katipunan, nung sila ay nagkakaroon ng mga koda para sa Katipunan. Ito dapat yung pangarapin natin na sa maging maayos tayong bansa, na magmahalan lang tayo. Pero ito diba? naman. Yes. Will you accept an offer to appear in a telenovela? Isang major role? How will that happen? Uy, tinitignan kita, counselor, ha? Andiyan pa rin, ha? Wow, thank you. Oo. Thank you, love you. At saka yung mga pangganyang level, ha? Isang kagalang-galang na. Siyempre naman, no? Hindi naman ako ganun kamahiyain. Papayag naman ako sa ganyan. Pwede naman. Wag na sigurong serial murderer yung role ko dun sa telenovela na yan, no? Okay. Yes. Where will you be? Well, Yes. what will you be doing at age 50? Ano ang long-term plan mo? At age 50, I want to be living. Buhay First pa rin, of all. no? Kasi, syempre, may iwasan ng sakit. Oo. I want to be healthy to play with my kid or kids. And of course, their mother. And I want to be able to serve the country. Hindi kailangan mula sa posisyon na pagiging politiko. Pero in any other fashion, no? I don't see myself as being a politician for a long time. Oo. Para sa akin, nasa bucket list to eh. Bucket list, makapaglingkod sa bayan sa pamamagitan ng pagiging politiko. Check. So, pwede naman akong bumalik sa corporate, pwede akong maging NGO worker ulit, pwede magtayo ng foundation. But, maraming options. Ang pinakagusto kong gawin ay magsulat. Hanggat mamatay ako nagsusulat pa rin ako. Gusto ko yung epitaph ko is, I wrote, I loved, I lived. Okay. Saan kami doon? Pumili ka. Okay.
Last question. Ano yan You ba have pala? anything to ask? Malaki pa pala. Dami na to. May tatanong ka, Kat? Sige, sir. Oh, okay. Ito na. Yung message mo sa ating viewers to the Filipinos out there. Kasi social media ito hanggang Florida, hanggang wherever. Oh. Ano ang message mo? Hanggang China, hanggang first, mag-plug lang ako. Okay. Please visit our hometown of Kalibo in Aklan. We are not just a mere stopover for Boracay Island. On our own, we have a lot of tourism destinations for you to enjoy. At sabi ko nga, pag pumunta kayo doon, just shoot me a message on Facebook. And if time permits, I will be your personal tour guide and driver. And yung mas makabuluhan naman na statement is, let's just believe in goodness. Evil will never go away. Diba? Lahat tayo dadaan sa kasamaan, but the important thing is just to hold on to hope. And when you hold on to hope, ikaw mismo yung magiging torch bearer ng pag-asa na yan. Hindi ka lang nasa sidelines. Kung ano man yung maliit mong kayang gawin mo. And I know that all of us or most of us experience hardships every day. We have our own personal tragedies, past experiences in life. And as I always tell our youth leaders, pag nag-speech ako sa kanila, nag-training ako sa kanila, do not be afraid to tell your own story. Kahit feeling mo embarrassing kung saan ka nanggaling. Yung misis ko po, she is proud to come from a farmers and fisherman's family. And she worked hard to really, maangat yung buhay ng kanyang pamilya. So yun ang sinasabi ko lagi sa mga tao. Always be proud to tell your story because it is a powerful story. When I'm saying that kung feeling mo kahit boring yung kwento mo, hindi. Ikwento mo yan sa grupo ng mga bata kung yung pinagdaanan mo, may inspire sila sa'yo. So in our own little ways, let us change the country. Hindi kailangan may illusion and delusion of grandeur na we can change a lot of things in 1 year or 2 years. But slowly but surely, pag umabot ka sa 80, 90 years old, alam mo, sa bawat segundo ng buhay na yun, nakapag-enjoy ka naman, pero marami ka ring nagawa para makatulong sa kapwa mo tao. Yeah. Thank you so much, Councilor Thank you Phillip. so much. Thank you. So, maraming salamat po for watching us on behalf of Kat and Ren, who is our director, and David, who's our photographer. Goodbye po again, and we hope to see you next week. Yeah. Thank you. Thank you po.